Nasaan na kaya yun? Ha! Anong ginagawa mo dyan? Nagulat pa ako sa'yo. Gusto ko sana magikape. Naubos kasi yung kape sa bahay. Naubos? O sadyang hindi ka lang bumibili? Simulat sa pool, dito ka na Pre, wag mong lakasan. Baka mamaya may makarinig sa'yo. Ano ba yan? Ang baho ng kamay mo, may tae. Pre, huwag magpagbintangan tong kamay ko. Malapit lang kasi bibig mo sa ilong mo, kaya naamoy mong mabaho. Oo nga, no? Kaligising ko lang kasi, hindi pa ako nagmumog. Tignan mo. Kaya amoy tayo. Yan bang ipinunta mo dito? Ang inisin ako? Hindi. Ano ba kasi ginagawa mo dito sa labas? Ano ba kasing paki mo? Labas ng bahay ko to. Bakit? May sinabi ba akong bahay ko to? Ay, naku. Nakita ko kasing umaaraw na, kaya gusto ko sanang mag-swimming. Pwede naman. Pandarin mo yung patubig nyo. O kaya, pag umandar yung niya sa kapitbahay nyo, doon ka maligo at mag-swimming. Ayoko nga dun. Gusto ko yung may lilim. Para kahit umulan ng malakas, hindi ako mababasa habang nagsiswimming. Meron ba nun? Nagsiswimming pero ayaw mabasa? Ano yun? Isa ayaw kong mabasa ng ulan eh. Bakit ba kasi ayaw mong mabasa ng ulan? Naalala ko kasi yung sabi ng nanay ko noon. Sabi ng nanay mo? Ano ba yung sinabi niya? Ang sabi niya, huwag daw ako magpapabasa ng ulan. Hindi mo daw alam kung acid rain daw yun. Acid rain? Tubig ulan din naman yun ah. Ang sabi kasi, nakakapinsalang acid rain. Lalo na sa mga halaman. Kahit sa ating mga tao. Ah, kaya pala ayaw mabasa ng tubig ulan. Oo pare, sumusunod lang ako sa sinabi ng nanay ko. Baka kasi masira tong kutis ko. Lalo na tong mukha kong maganda. What? Ang kapal naman ng mukha nito. Ano pa kaya masisira sa mukha niya? Oh, ba't kanyang ka makatingin? Siguro, umulan ng acid rain nung pinanganak ka, no? Bakit mo naman nasabi yan, pre? Tignan mo, oh. Hindi ka pa naulanan. Malaki na yung pinsala. Diyan ka na nga. Sandali, pre. May pagkakay pa ako. Kapal din ang mukha mo, no? Pagkatapos mo akong asar-asarin. Okay, kaya dyan lang. Kanin! Pre!